Hello mga friends! Welcome po sa isa na namang edition ng Kusina ni Bibay. So ang ating recipe sa araw na ito ay ginataang alimasag sa kalabasa at sitaw. Tara na! At para po sa ating complete recipe, pakicheck lang po ang ating description box. Pag po luto ng ating gulay, dyan po natatapos ang ating recipe. Kami po ang Kusina ni Bibay na nagsasabing, don't forget to like, subscribe, and share. Enjoy cooking. See you on our next video.